Team natin, Team Red! Team Red! Yeah! Nakuha namin! So, dawa, dili na kay late. Uy, kay kadin eh. So, karon ang mugna for day 2 is orientation? No, house rules. House rules, orientation, dayon, animation. Animation ang toktogao as usual. So, let's see. The reasons why I need to hold on to everything I don't. Sipat sa ko kadali sa program ito tagkaon kay giduka ko. Kaya sa matuga sa tubangan ni Bishop. Ayaw na. Pero karon gusto na ko tuyo ko ng ilang area. Tuyo ko na to ang ilang parish. Pero wala may interesting thing, so wala na lang. So right now, ari na lang to sa souvenir item shop. Gato i-check kung sa mga available nga souvenirs para to dadton sa to mga nabilin nito sa Cebu. So i-check na to. Right now we're breaking the ice kay bro. Ko. So right now, break na mong ice ka medyo. Grabe kaya ang ice ka niya kabagtok. And now, one of the most awaited part ang animation. Young as we are, our heart and hand in hand, a voice out inside that we can't keep on hiding. Young, never too young to come as one and to make us stand. Kompleto ang imong pag-appeal sa event kung wala dito mapilog sayo sa animation. So, let's do this! Gawas na punta. Well, currently karon murag part 3 sa participants kay naghibog tower building or something, then the rest of us are watching the film showing. Ato kumusta ng ubang mga panagtapok. District 1 diri do. Anong sura na? Nagpa-fireworks ni. Pero siya hapon. Combine ng 1 ug 2. Nagsabot mi para sa Balamban nga Local World Youth Day. Naghatag nag-ideas Excited na kami na. sa Local World Youth Day sa Balamban. Naghatag ng program si Father. So watch out ko noon. Hello, watch out, aray ko. Ay mo na make ID. Ready na ang balamban. Ready na siya ang balamban. This is Kuya. Bishop James from the Diocese of San Remigio. Bishop Choki from the Diocese of Tuyan. Diocese of Tuyan. Bishop ni Palma. Taan, Bishop. O paninaan siyang Bishop gabi. Cebu! And invite our Archbishop Jose Palma. Amaw dito. Habit akong lagi sa Archbishop Palma gabi. Ikaw din dinaan. Do ikaw nagyud. Nanay proxy. So mo to sila ang mga napili para sa workshop. Napulo ka buo. Napulo per diocese sa archdiocese. So among buhaton karon is walang makikihimamat tag mga new friends. So nakita ang interesting at table so tayo check. So by the way, kato mga mga napu ka participants per table, mas per diocese. Mga pinili to sila per diocese nga ma-represent each diocese. So kita ko mga table diri trend kung tangan kung unsa ni diri. Let's see. Check ko man. Para unsa ni?
Para sa ilang gibuild nga ako. Okay. So kani siya, sobra na siya. So bali ang materials sa ilang tower building kay barbecue stick, paste. Based on tayo pang kwan. So kanira allowed each. 1/4 na siya. Ay, 1/2 din. Then ang mechanics is patas anay o tower o paligunay. Hello. Pwede mo join. Saan sa mga diocese? Diocese of Naval. Pero aside sa this kaning regional, ano may like event during youth day like Wow. Ba't ano nila? Parish Youth Day na agad siguro. Ay, ikaw na, Sa siya ay Asaman. nakapin. Ito sa Isidro. Ano na sa Parish Youth Day? So kung mga guys, usually every year na local World Youth Day, I'm not sure Cebu rin yung local World Youth Day, no? Then Regional Youth Day, National Youth Day, Asian Youth Day, then the World Youth Day. Yung kumusta mga experience? Okay na, nice. Enjoy. Talaga, gabi. Tapos kayo. Nangatulog. Kumusta mga experience? Happy, tapos nakaka-call new friends. Ito. Friends, right? Yeah! See? Get the niyo ang point? Oo, alam. Sige, enjoy the rest of the day. So yun na to mag-meet new friends. Gawa ka ilasangan. But I never really knew that it was over till the quiet and the echoes became colder. Now lunchtime. Ano na gila pagkaon no? Basta unahon lang gila siya no? Busog na. Hello guys, mana og lunch karon nangita namin sa mong group according sa kanilang number sa ID kanu siya. So let's see, ato pakita na number 9. 2,000 years later. Kita na ko 19 dara. Nakita na ako ang 19 guys dara. Unsa na event? Ano ni siya? Second talk sa BSA. Ang Senior Marvin ang speaker. So na sharing after kay gagawin. Na ay activity. Amazing. Activity nila na sa Na-excite ko slide. Anyway, see you later. I'm here with the rest of the youth na under sa number 19. Kaya pa, girl? Ayoko na. 31 to 35. And hopefully ato mi sa landong. Kaya it's still around 3 p.m. Kung sobra pa kainit. Oh boy! And let's see. Oh guys, I'm not sure pero I guess this is a community immersion ng area. And this is not indicated in the program, so let's see. It's kind of excited. Hopefully. Gosh, katatapos lang yung katatapos lang yung game. Pero yung nangyari is parang in a group na ay bakul, na ay butan, na ay amang. And then you have to guide the buta to get all the 6 flags. And afterwards, form it in a round of a circle. Kung nakuha niyo yung lahat, yung sino na nanalo, yun na yun. Pero ngayon, nagtatagalog ako kasi napatagalog ako kanina, hindi na siya marunong mag-Bisaya yung mga tao. So, siya ko lang yung camera. Now, I am looking for my team and I'm pretty sure they're everywhere somewhere. And yun, yung mga teams, they're still playing with their games. Parang murag usa siguro mi sa mga nakahuman.
hinahanap ko sila. Asa sila? Yun, nawa ni. But anyway, it was a fun game. Medyo dili lalima bakul. But for a while, let me try to check the other. Ayun, hinahanap namin yung group 19. Dito na pala natin sa church. Then, ayun, feel na ko mag-start na sa sharing and Kapoy ang mahimong buta. Lisod gid ako na experience ng anak. Nabuta ko ganina kay nagkabadamag-damag man. Sara lang yun kay kailangan guidance sa ubang mga tao. Sa mga experience. Hayos? Ha? Okay lang? sa'yo mama. Okay lang? Lisod. Mana tagalog na kalig sa isa dahil as a group, we're going to unite as one kahit iba-iba yung mga pa namin, nagkakaisa kami dahil doon sa activity. Amang or bakol o makaingon po mga unfair kay uban nga duha na uban nga tulo. Kana lagi nga buta ka nga wala ka na makit-an, then maka-feel ka nga naginusara ka. Kung wala ka nang maintindi 1, 2, 3, go! Rock 19! But I never really knew that it was so